Nagkaroon na ba kayo ng experience sa mga books? It's DJ. At mga anakshis, eto na nga, fresh from Manila, all the way from, actually, to be exact, sila ay mga taga Laguna. Ayan, ang dami nagtatanong sa inyo, ang dami na nakikimarites kung sino nga ba ang mga newest, what do you call this, newest flavors. Ayan, mga newest flavors mula sa grupo ng Social Climber. Though, hindi pa naman sila consider as the Social Climber Squad or mula sa grupo ng mga tropa. Actually, sila yung mga bisita ni Brenda from Manila. Okay, si? Ako nga pala si Gio. Gio Santa Ana. Ilan taon ka na? 20. 20 years old. Okay, and? Ako nga pala si Christian. Christian, ilan taon? 21 years old. 21. Okay. Going back to Laguna muna, balik muna tayo sa pagiging mga taga Laguna ninyo. Ano pinagkakabalan sa buhay? Nag-aaral ba or may extra job? Oo, nag-aaral ako. Tapos may kunting ginagawang pag-rap. Nagra-rap ka. Nag-aaral, anong year mo na? College ka na ba? Or grade 12 student? Pa-college na. College. Grade 12 pa lang ako, pero pa-college na. Kamusta yung module? Okay naman, nag-online class naman. Online class ka. May schedule ka. Hmm. Since nandito ka, napakaraming activities dito palagi. Araw-araw, napakarami namin ginagawa. Baka mapabayaan mo, ha? Hindi naman. Nag-online naman ako. Okay, ikaw? Tigil na ako. Nag-stop. Nag-stop ako, pero mag-aaral ako this year. Ulit. Anong course? Siguro, IT naman. Kasi nung dati, HR ako. Okay. Okay, next question. Ito alam ko, inaabangan din ng lahat at alam ko talagang gusto nila malaman. Kamusta ang inyong love life status? May jowa, single, complicated? Kayo ba itikin na ano? Ikaw muna, Christian. May jowa ako. May jowa na! May jowa. Mukhang may kumukota na sa labas. Okay, may jowa na. Gano'n kaya katagal? 5 years na po. Siguro 5 years na. Parang hindi siya siguro. Hindi. Minsan On off, on off. Nag-aaway. Taga-Laguna rin siya. taga Santa Cruz. Taga Santa Cruz. Ikaw, Wala, 3 months na. 3 months na. Kapi-break mo lang din. Parehas kayo ni Dom. Ano niya to? Parang moving on place dito sa mga magbumotor. Well, napakaraming magagandang lugar dito sa Cagayan de Oro. Alam ko, igagala kayo ni Brenda. Okay, nag-aaral, nag-rap kayo. Ang balita ko, meron ka rin vlog? Nag-vlog din ako. Nakita ko Gio Santa Ana. Most ano ginagawa mo? May kasama ka, di ba? Kayo ba dalawa? Hindi. Kapatid ko. Ay, yung brother mo. Kuya ko. Ano most ginagawa ninyo sa mga vlogs? Sa mga... Nagpa-prank, gano'n. Mga Shopee prank. Okay. So, well, mga typical na gawain at hilig din gawin ng ating mga kabataan. Correct. Mga Shopee, mga online to? Tama ba? Okay. Ikaw, Hindi ako nagbago. nagsasayaw ka ba or ano? Medyo mahihain ka na. O baka ngayon pa lang yan kasi first time. Hindi, may mga rin naman kayo? May mga tropa rin ba kayo mga Bex? Ako may dito ako. May dito kang Bex? Tatlo, namatay ko siya. Ikaw? May mga tropa ka naman or kakilala? Nakilala ko. May mga kinikilig po sa labas. Gusto mo kong kumukota na sila. Okay, eto. Next question, medyo SPG to. So sa lahat ng ating mga viewers, ang inyong pag-unawa ay kailangan. Okay, since mga nasa legal age na, okay, pwedeng sagutin, pwedeng hindi. Okay lang, walang problema. Okay. Nagkaroon na ba kayo ng experience sa mga Bex? Wala pa nga. Sa mga Bex? Wala pa. Never. Certified virgin po siya, mga mamshis. Ikaw? Never. Wala pa as in. Never. Oy! Virgin! Mga virgin. Okay, what do you expect dito pagpunta nyo ng Cagayan de Oro? Since na-invite kayo ni Brenda, ano ba mga mga inaasahan ninyo magaganap sa inyo dito? Asahan ko yung kumbaga parang makakasama ako sa vlog ni Berena. Siyempre mapasaya din siya, gano'n.
Sandali. Bago yan pala, sige, bago nating balikan yan. Paano nga ba kayo nagkakilala? Nag-follow ako sa page ni Brenda. Kailan lang? Last few days. Bago lang din. Okay. Bakit ba't mo naisip na mag-follow sa akin? Hindi, nakita ko kasi yung mga video niya nakakatawa talaga eh. Parang Saan? Anong mga videos na napanood mo? yung nag-aalit yung boyfriend niya, umiyak si Brenda. Okay. Umiyak si Brenda. Yung hinabol. Hindi, yung umupo yung sa babae. Okay. Yung prank nila Jodessa yan. Okay. Tapos, what else? Ano pa yung nagbigay sa'yo ng reason para i-follow mo siya? Yung sa PBB, napapad ko rin Napapanood mo rin siya sa PBB. PBB? Okay. Kaya bigla ka nag-follow. Actually, bibihira lang kasi yung mga lalaki talaga. I mean, the straight guy na talaga nagpa-follow kay Brenda. Mostly is mga babae, mga bex. Ayan. Okay. Ngayon, nung nagkausap kayo, paano ang naging, usapan ninyo sa pagpunta mo? Ano na pag-usapan niyo? Sinasabi lang sa akin ni Brenda na masaya nga daw dito. Pero masaya naman talaga. Kasi napapanood yung mga live. Oo. Talaga. Pati gusto kong puntahan Sino una nag-message? Ikaw siya? Ako, nagtuldok lang ako, nagtuldok. Nagbakasakali. Parang papansin lang. Nagpapansin lang daw siya. At napansin ka naman talaga. Kasi bibihira talaga si Brenda ng spam or ng yung mga message request. Wala, tapos nireplyan ka niya. Nag-hello siya sa akin. Oh, yeah. Then, Ayun, nag-start na ng conversation. Hanggang sa mapapunta na ako dito. buti binayagan ka ng parents. Nagpaalam si Brenda sa mama ko. Mismo si Brenda nagpaalam, nagsabi. Ikaw, nagkausap din kayo ni Brenda or paano naging Sinama na Best friend ko yun. Okay, mag-beshi kasi kayo, best buddy. Siyempre, sa bagay nga naman, siyempre since first time, at least meron kang makakasama. For assurance din naman. Tama rin naman yun. Ano sabi ng parents mo pala? Okay lang naman sa kanya. Basta alam niyang ligtas ako, hindi mapapahamak. Safe. Saka yung assurance kay Brenda na sinabi mo. Ikaw, hindi ka ba man lang kinabahan o natakot? Kasi yung puro bex. Ito honestly speaking, syempre, isipin na natin ang dapat isipin kasi ang daming mga judgmental ulit ng mga tao na mag-iisip na mga lalaki tapos mga virgin pa di umano so pupunta dito di ba baka kung ano yung isipin no? Pero ka ba na-expect or na maaaring nangyari? Wala naman po. Okay naman game na kasi dito iba-ibang ugali, iba-ibang personality, iba-ibang paniniwala. So, worst comes to worst, maaaring meron karoon ng mga misunderstanding. So, in advance na sinasabihan lang din natin na at least ayaw rin naman namin na ma-misinterpret ng ibang manonood, especially kayo ng mga bagong dumating. Kung baka sabihin ko, sino na naman niya, mga bagong ganito na naman, etc. Well, okay na naman yung given niya. Kaya ngayon pa lang dapat i-ready nyo na rin yung sarili nyo sa mga ganong pambabash. Yes. Or yung panghuhusga ng ibang tao. Since nandito naman na tayo sa ganitong klase ng movie. And nagbablog ka na rin naman. Ikaw ba nasubukan mo ng mabash dun sa mga vlogs mo? Oo, meron din naman mga nang babash din. Mga konti lang din yung babash. Pero may lamang yung mga tatawagan. Okay. Mga nagpatutuwa. Tatawa. Ikaw, tawag dito, anong talent mo ba? Talent. Kasi dito, pagandahan na talent. It's either extraordinary kahit wale, basta nakakatawa, especially sa mga audience. Hindi kasi, we can never can tell, baka right after this, since you have your vlog, kayong magbeshi, di ba? Ano ba yung, mo? Ano bang mga ibang hidden talent? Mga gitara. Amerika mag-gitara. Mag-gitara. Magja-jive kayo ni Brenda kasi mahilig sila magkantahan dito. Okay, ikaw naman pagrarap. Saka yun, rap na rin. Nagra-rap Nag-rap kayo. din yan. Nagko-compose kayo ng sabihin mo. Oo, nagagawa kami ng nagsusulat. That's good kasi si Brenda nagsusulat din ng kanta kasi may binuo siyang song sa PBB. And ito na nga, yung kanyang awiting sa pagtulog na nasa YouTube pa rin guys, panoorin nyo po yan. Okay. So, meron ba kayong tentative date kung hanggang kailan or hanggang kailan kayo mag-i-stay? Nakadepende naman kay Brenda. Kung gusto niya namang mag-stay kami na matagal dito o pauwi na kami. Siyempre kayo kasi may mga parents kayo. Ikaw, sa bagay mga legal age na din naman. Si Jowa, hindi naman ba
nagselos na, oh, pumunta ka ron, puro Bex doon. Ganyan. Ano sabi mo? Nagtampulan din, pero... Bakit? Kasi late ka na nagpaalam. Biglaan kasi. Wala. Si Beshi, Pagpaalam sa kanya. si Beshi mo kasi nagbigla rin. Okay, then. Wala pa akong pang-contact. Nag-robot ako nung kahapon. Okay. Ayan ha. So ito yung ating mga boys, kilalanin pa natin sila sa mga susunod pang video. Ayan ay mga ilang basic lamang. Na yung mga impormasyon regarding sa kanila. And for sure, marami pa kayo malalaman tungkol sa kanilang dalawa. Mula sa mga vlogs ni Brenda Mitch. Pero bago yan, ito na, nako, come on. Dito po lahat open kami, support kami sa mga, sino mga small YouTubers, just like us kasi nagsimula rin naman kami sa pagiging maliit na YouTubers or mga vloggers. Kung sakaling may mga vlogs kayo or mga FB page kayo, you can comment down below para po ma-subscribe at follow kayo ng ilan sa atin yung mga subscribers. Okay, anong mga, ikaw muna pala, meron ka bang account na Ano lang, FB lang. FB page, FB account na. Okay lang ba? Baka si jowa mo magalit ha. Dami mag-message sa'yo. Ano? Chantobs. Chantobs ang sa Chantobs. Ano yun? CH? CHAN, tas TOBS. Okay. Chan Tobs. Okay. Ikaw naman, Gio. Gio Santa Ana. Tapos may IG din ako. Pwede nyo akong follow sa IG, Gio Santa Ana 11. At sa yung YouTube account ko. Sa YouTube account ko ay Gio Santa Ana lang. Makikita nyo din yung dalawa kong video na hindi ko na nasundan kasi nga wala akong panggamit. Okay. Sandali, ikaw pure Filipino ka. Kasi ikaw parang iba yung ano mo, iba yung aura mo. Ano ka ba? Kastila? Yung lolo ko may lahing Kastila. Kastila kayo? Oo, Kastilain. Naka? Tapos yung, wala na yun. Tapos yung, Grabe yung ilong mo ha, nang gigigil ako, galit na galit ha. hindi, sakto lang. Manunuso ka. Salamat din ako sa lolo ko. At least may ganyan kang ilaw talaga. Naragaluhan ako. Ang bongga. Ayan mga mamashis, nakilala na natin ang ilan sa mga pinakabago nating friends mula sa Social Climber Squad, si Gia Santa Ana and si Christian or Chantobs. Ayan. Thank you so much till next vlog. Bye! It's DJ.